Tricycle driver nalunod sa Labit Creek sa Urdaneta City, Pangasinan. Nakatutok si Kim Bandarlipe, exclusive. Nagsagawa ng search and retrieval operation ng otoridad sa Labit Creek sa Barangay Katablan, Urdaneta City, kung saan umano nalunod ang tricycle driver na si Rogelio Kalimlim. Base sa investigasyon, nagiinuman daw sina Kalimlim at 5 batchmate nito sa kubo nang magpaalam ang biktima na iihilang sa tabi ng creek. Bakit si Keks umihi? Di, tumayo kami dyan, tinignan namin dito. Ito naman, yung cellphone niya, nailawan niya. Nandun na. Kami na lang yung papalubog na siya. Nung malapit na yung magsisibsa na sa kanya, lumubog na siya. Agad daw humingi ng tulong ang mga kaanak ng biktima para mahanap ang bangkay nito. Around 8 o'clock, nalaman namin na disgrasya. So ulay no, kasi nagtatricycle siya. Kala namin na disgrasya sa tricycle. So pumunta kami dito sa area na Kalarian, sabi nila. Bandang 1:00 ng hapon, natagpuan ang bangkay ni Kalimlim. Kasama natin yung mga PDR-RFC, mga Coast Guard at yung LGU, yung CDR-RMC natin. Katulong din natin yung BFP para ma-retrieve yung biktima. Patuloy ang investigasyon ng otoridad para malaman kung may foul play sa insidente. Kasama si Wilson C. Ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amyanan.